Samantala, negosyante na sawi sa pananaksak ng 3 kakilala. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Nasawi ang isang negosyante matapos pagtulungang bugbugin at saksakin ng 3 lalaki sa barangay Magtaking, Bugalyon, Pangasinan. Ang kay Police Lieutenant Darius Kabutahe, ang Deputy Chief of Police ng Bugalyon Police Station, pawang mga kakilala at kabarangay ng biktima ang 3 sospek. Nagsimula umano ang insidente nang sa pilitang pasukin ng mga sospek ang bahay ng biktima at pilit siyang pinapalabas. Pagkalabas ng biktima, agad siyang pinagtulungang bugbugin at sinaksak. Naawat lamang ang insidente ng isa pang kakilala na noon ay kausap ng biktima sa harap ng kanyang bahay bago ang pananaksak. Agad ay sinugod ang biktima sa paggamutan ngunit idineklarang dead on arrival. Tumakas ang mga suspect matapos ang insidente ngunit kalaunan ay naaresto rin ng mga otoridad sa pamamagitan ng hot pursuit operation. Patuloy na inimbestigahan ang motibo sa krimen habang nasa kustodiya ng Bugalyon Police Station ang mga suspect na posibleng maharap sa kasong murder. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.